Isa ang patay habang isa ang sugatan sa salpukan ng truck at tricycle sa Maharlika Highway Barangay Dagit Labo, Camarines Norte, Lunes ng gabi, Agosto 4. Kinilala ni Police Major John Villaferte, hepe ng Labo MPS ang nasawi na si alias Gavin, driver ng sangkot na tricycle at residente ng nasabing lugar. Kinilala naman ang sugatan na si alias Andy, 59 anyos, driver ng sangkot na truck at residente ng Barangay Tigbinan, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon, binabaybay ng dalawang sasakyan ang magkasalungat na linya ng kalsada nang mangyari ang insidente. Tinitingnan naman na sanhi ang blind curve sa naturang bahagi ng kalsada. Yung vehicle 1 going to Kanapawan po, yung Bito naman po from Dawgit going to same barangay naman po, ma'am. Pagdating ma'am nung kurbada, nagpuan ma'am sila, parang bulagaan ma'am ito ang nangyari. Kaya nasalpok ma'am yung tricycle po. Ligtas naman ang tatlong pahinante ng truck. Patuloy pa raw ang ginagawang investigasyon ng otoridad para matukoy ang pinakaugat ng insidente, habang hinihintay naman ng otoridad na magkaroon ng pinal na pag-uusap ang pamilya ng magkabilang panig. Nangangala po tayo ng mga ebidensya kung sino talaga po ang ating pananagutin sa nangyaring insidente po. Paalala naman ng pulisya sa mga motorista, maging alisto at mag-ingat sa lahat ng oras nang makaiwas sa aksidente at maiwasan ang makaabala ng iba. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.